Ayan, finally, I'm back and I'm alive. So for today's video, yes, it's giveaway day. So it's our spring cleaning giveaways. Yes. So, yan, I know marami kong utang sa inyo. Dapat last week, nakapag-upload ako ng giveaway videos natin. Pero, grabe, yeah, may terrible backache talaga ako. Sumumpong na naman yung backache ko. And then, na-busy kami last week. So, talagang wala akong na-video. Pero today, may na-discover ako. May binigay akong mga clothes sa mom ko. Kasi kapag may mga naliliitan na damit, ganyan, kasi mga bata, pinapastock ko muna sa house ni mama. Kasi mas malaki yung bahay niya kesa sa bahay namin. Mas marami siyang storage. Pero, nung lumipat kami dito, sabi ko sa kanya, ipadala yung mga clothes. Kasi nga, yun, nag-giveaway ako. And then, at least may storage na rin kami dito. So, today, oh my gosh, nakita ko yung mga pinatago ko sa kanyang mga gamit. And, nakakatuwa kasi ako rin na-shock. Kasi, wow, ano pala, marami pala akong pinatago sa kanyang medyo magaganda pa talaga, guys. So, here you go. Papakita ko na sa inyo. So, ayan na guys. So, eto na. Nice. Medyo magulo siya, pero okay na yan kasi iisa-isa. Hindi man natin iisa-isa. Pero as much as possible, papakita ko sa inyo kung ano tong mga to. Okay, start na natin sa, well, nakita ko to, pants. Ang daming Levi's. Mga Levi's pants pa talaga. Ang gaganda pa niya. Oh, ha? Kung skinny kayo at pikit, siguro kasya to sa inyo, hindi lang sa mga anak ninyo. Kasi ano pang size na to? Ganda ko, guys. Sobrang mga Levi's pa talaga. So, I didn't know na may mga ganito, you know. Skinny 710. I don't know. Ayan, so basta mga Levi's pa siya. There's another Levi's here. Skinny rise ulit siya. And another Levi's here. White naman siya. Ang ganda. Ang ganda nila. It's not Levi's. Pero shorts. And another Levi's. Tingnan nyo, dito ang linis pa, diba? Super ganda pa niya. Pati yung color, hindi pa siya faded. Mukhang bago. Ayan. May mga naka-plastic na damit. Ready na si mother. Plastic na niya. Abercrombie siya. Kids. It's to. White din siya. Oh my gosh, ang gaganda pa. Mukha pa siyang mga bago, guys. Kung kasya lang sa akin to, susutin ko po. Tapos ito, shorts. Ito, cute na pants to. Napasuot ko ng bata pa si Ibie. Ano ba to? Size 7 to 8 years old. Pants. Skinny jeans din. Skinny pants pala siya. So, another Levi's! Oh my gosh, another Levi's, guys. Oh. Diba? Ayan. Paano kaya? Hindi ko alam kung paano ito i-divide sa mga bata. So, yan. Tapos, teka lang ha. Buksan natin yung mga naka-ziplock na. Kasi ziniplock na to ni Mother here. This one, Old Navy, denim dress. It's super cute na ito, guys. Denim dress siya. So, kung payat kayo, kasi large siya for kids. Pero, I think kung petite talaga kayo, na makakakuha nito, try nyo. Maganda siya. Kasi sa akin parang mahaba. Hindi nyo halos ka-size ko na. Diba? Oh. Ayan. Pero, ang cute niya. Denim dress. And then, another denim dress. Oh, may tag price pa. Oh, galing pa si Nordstrom. Another denim dress. Large din siya. Kaso lang si Mia kasi hindi niya bagay mag-denim dress. Kaya, I don't know. Para siyang init na init. Ganun. Pero, ang cute nito. Oh my, ito bago pa ito, guys. Oh. Yes. Siguro pang 5 years old. 7 to 8. 7 to 8 siya. And then, ay, ito ang cute! Jumper na white. Oh, yeah. And, ano to? Banana Republic na, na pants. Medyo malaki siya ng konti. Parang parang pang malaki. See? Dito daw, diba? Sa leg. Ayun. Parang medyo pang malaki siya. Pero anyway, meron pa ito dress. Ang cute na ito. Parang siyang
Ayan, parang siyang, ano yun, velvet style. Ayun, ang cute. Ayan, yun siya. And then, another dress. So, parang pangbahay dress siya, pero cute. Yeah, cute siya. Diba? Parang pang-comfy. Oh, yan, shorts. Napakita ko yata yan. Tapos, ito, black dress. Again. Yan. Bango pa. Tapos, ito, cute. Off-shoulder. There was a time na parang, parang gustong-gusto ko yung nag-off-shoulder si ate. So, binibilang ko siya ng mga off-shoulders bagay sa kanya. Tapos, ito ulit, dress. Ayan, parang may butas dito. Parang off-shoulder siya, pero butas. Ayan. Meron pang, ito cute ako dito. Cute siya. Burgundy na dress. O, diba? Tapos, may ganito siya. So, formal. So, formal use. O, diba? Birthday, ganyan. Perfect for birthday kasi parang red. Burgundy. So, or Christmas party, diba? Siyempre, may partner siyang shoes. O, diba? May ka-partner niya shoes. And, oh my gosh, this one, guys. Size 6 US women. Bago pa siya, may tag pa siya. So, hindi siya nagamit. So, buksan na natin. Tada! Oh, ang cute ng color. Pang pang fall season yung color niya. O yan. See? May tag pa siya. At saka yun, wala pa siyang bakas. Pinagbakasan. Pero ang niya, ang ganda ng color niya kasi pang fall season talaga. Diba? Yung parang mga leaves na bumabagsak. So, ayan, Vans. So, kung sinong may gusto niyan, alam nyo na kung anong mechanics natin. Pero, okay. So, okay yan para yan sa ating pang-fourth na, di ba guys? Pang-fourth spring cleaning giveaway na natin to. So, mechanics, again, dapat nakasubscribe kayo sa channel kasi nag-check talaga tayo. And then, like niyo yung video na to or yung tatlo pa nating videos yung nakaraan. Comment sa video na to o dun sa iba pang video kung gusto nyo salihan yung giveaway na yon para makakuha ng mga items na pinapamigay natin. And then, share our videos, of course, para ayun, dumagi pa tayo. And then, follow me on Instagram and Facebook page natin. So, sa mga bago pa lang, ito yung spring cleaning giveaway natin. Nag-start siya noong April. Mag-i-end na siya ngayong week na to. Pero since last week, nakapag-skip na ako kasi yun nga, may back problem ko. Tsaka na busy din. So, this week, 2 beses tayo gagawa ng spring cleaning giveaway. And then, first week of June, ayan, i-announce natin yung winners. So, hintay-hintay lang tayo dyan kung paano natin i-announce yung winners. Pero, ayun, nag-check na tayo. Nag-start na tayong mag-check kung sino yung mga qualified. Kung hindi pa kayo nakaka-subscribe or kung may kakilala kayong tingin nyo, gusto tong mga to, subscribe na kayo. Sabihan nyo sila kung paano yung mechanics. And again, these are pre-loved items in a very good condition. Some of them brand new pa and may mga tags katulad nito. Bago pa siya. And then yung isa dyan na dress na pinakita ko sa inyo, tsaka yung meron pa din sa last video din natin. So, they're in very good condition. And then yun guys, so thank you so much sa mga nag-subscribe na at sa mga magsusubscribe pa lang. At thank you sa pag-support din sa akin. This is my way to say thank you sa mga una talagang sumuport sa akin, sa mga unang nag-subscribe sa akin. So, thank you so much. At sana patuloy lang kayo mag-support and also abangan din ninyo kasi pag na-hit natin yung 1K subscribers, yun, promise ko sa inyo, 1K subscribers, kaya mag-share na kayo ng videos natin kasi pag na-hit natin yan, magpapa-raffle tayo, magpapa-live raffle po tayo. And then, ayun, mamimigay tayo ng, gusto kasi ngayon yung gusto kong gawin. Kasi parang yun yung madaming gumagawa kasi the way of saying thank you na rin doon sa mga, dahil naka 1,000 subscribers sila. So, I think maraming may gusto nun. So, I wanna try to do it also para maraming makasala, hindi lang yung, kasi right now, puro pang bata. parang puro pang bata yung pinamimigay ko. Wala naman ako masyadong
subscribers na bata. Most of you guys are adult na. Pero tulungan niyo akong makahit ng 1K subscribers, okay? So yan, para mapabilis na yung pagbibigay natin ng ano ba yun? Gcash or parang may tawag sila dun load or Gcash. Yun. So thank you so much for watching. Until next time, bye-bye!